Guys, nandito kami sa labas ngayon. Alas 7:30 ng gabi. Ayan, naglalakad po kami bago matulog para pagod mamaya pag uwi. Galing po kami kina nanay at naglalakad po kami habang may araw, habang may sikat pa ng araw. Ayan, ganito po yung paligid namin. Sa may ano po ito. Ayan yun po yung sinasabi ko mga restaurant, Rose Garden, mga Asian food, restaurant po ito. Buffet. Yan, show. Rice and soup, dinner kebab. Iba-iba pa po. Ito po yung sa labas ng Triangle Mall. Ayan. Ayan po. May araw pa po. At 7:30 na po dito. Ayan. Babe! Ayan po yung train station. Ayan, ganyan po ngayon yung mga basurahan nila. Nilagyan po nila ng design. Halima, baba, babe! Masakal yan. Kaya pin magbusi iya. Yan. Ito po yung bus station. Yan. Yan. Dito po kami sumasakay. Yan. Lipat po kami ng daan. Punta lang po kami dun sa may cluster gotan. Magduduyan-duyan. Yan. Yan po, ang triangle. Yan. Ayun. Yan. Ayan po yung mag-ama ko. Ayan. Ayan, minsan gusto ko pong i-try ito pag medyo malaki na po sa liner. Ayan, try ko po sila. Ay! Ano? Ibig sabihin, tapos na yung ano nila. Ayan. Wala po ngayon yung mga nag-skate. Ayan. Karen! Ayan, may nag-skate doon. Dave, duyan tayo. Ang tao ka rin, ah. Titut! Ito po, nandito na po kami sa cluster gotan. Ayan. Ayan. Kaya ka duyan kayo nga doon. Ayan. Magkasakit ko kan. Ayan.
Ayan. So, Sunday po ngayon, wala pong taong masyado. Ayan. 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 Napakaganda. Ayan. Walang katao-tao ngayon. Sunday kasi ngayon nagpapahinga na. Alas 7:40 na eh. Alas 8 na. Kaya wala ng tao. Malaki ng aso. Medyo mo ngayon, babe. Ang aso medyo niya. Dati may malaking aso dito. Sobrang laki niya. Grabe. Kasi nasa baywang ko siya na. Ay, Ragnar! Ragnarok! Yan, stop mo na, baby. Gusto mag-swing? Ayan siya, oh. Sa lesa na naluklukan ka ni. Swing naman po silang dalawa. Shh! Titut! Swing ka na. Baba. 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 Ito, ang ganda po ng mga halaman nila. Ayan.
Ganda, no? Ang ganda. Ang ganda. Baby, masa na? Yeah. Baby, ka masa. Hey. Hello po. Yan. Pauwi na kami. Bukas ng Monday, maraming mga bata dito for sure, mga estudyante. Yan. Sa ngayon, linggo, wala. Nasa bahay na sila. Tsaka 8:30 na dito eh. May araw pa. Bless you. You know, dito minsan maganda dito. May nagpipiknak doon. Dito sa ilalim na to. Napakaganda. Sobra. Pero, yung sa umaga dito, may i-upload ko yung video nito. Meron ko na kaming dito video. Sandali na. Ayusin natin yung masa na. Yan. Ayusin natin yung masa na. Yan. Ayan. O, yan. Napakaganda. Yan. Ito mga bahay na to. Madalas dito kami noon ni Ragnar dyan sa upuan na to. Yan, nagmumuni-muni dyan nung malamig-lamig pa. Ganda ng mga bulaklak ko. Yan, may mga aso dyan. Okay. Palabas na kami po ng Klasergatan. Pauwi na po kami sa amin. Yan. Yan, mga apartment po yan. Ganda homes. Yan, papuntang city na po yung banda doon. Diyan, may mga pakanto-kanto dyan, papuntang city dyan sa central. Yan. Ito po, pauwi na po kami niyan. Ito. Itang titer na yan, Biyang. Inebro yan, itang titer. Ito may ganito na naman po yung building, so inaayos po yan pag ganyan. Hey! Ayan, yun naman po doon, papunta ng city yun, yung sa Central Station. Diyan yung walking tour. Marami kang makikita dyan. Iba-ibang mga establishment or tindahan ng kung ano-ano. Restaurant, marami dyan. Ito po yung Scandic Triangle. Ayan, hanggang dun siya. Okay. Ito, ano to? Restaurant siya ng Chinese restaurant to. Yun na. Nandun lang po tayo kanina. Doon sa kabila. Lumikot lang po tayo. Ayan. Ayan yung city. Diretso ka lang po dun sa daan na yan. Yung walking tour. Diyan. Makakapunta ka na dun sa Central Station. Ito yung Scandic.
Na-try namin kumain dito no, nung may libre akong ano dito. Binigyan ko na akong ticket na free. Kumain kami buffet. Ay parang dinner date ganun. Yan. Pero ang mahal. Grabe. Yan. Yan. Ito po yung triangle. Yung triangle mall. Ayan. Ayan. Pwede dito ka pumasok doon sa malapit sa amin. Ganito po yung mga basurahan nila ngayon. Nilagyan ng design. Ayan. Nilipat po ako. Ayan po siya. Ayan. Ito naman. Ayan po yung triangle. Ito, bilihan to ng mga alak. Yun dito, yung System Baloget. Ayan po yung Triangle Mall. Doon ako madalas pumapasok doon sa may gitna. Ito po yung bilihan ng mga alak. Ayan, sarado na po sila. Ayan, it's 8:15 na yata, no? 8:15 na. Ayan, pauwi na po kami. Ayan po yung bagong ano ngayon, Bod Central, yan, parang clinic. Ayan, yung sa taas. Baka bubuksan nila soon. Pero tapos na po yung ano nila. Ayan po yung King Burger, Burger King. Ayan, kung saan po ako naglalakad, dyan lang. Ayan po yung triangle. Ayan. Ayan, Burger King. Okay, dito na po kami nagtatapos. Maraming salamat po sa panonood. Bye bye po. Bye bye. Bye bye.